ka-dragon! Good afternoon! Nandito ulit kami sa aming farm. Harvest kami ng konting dragon. Magmumukbang na rin tayo ng dragon. Ito tayo guys. Pero pa yung para. Medyo... Medyo kinabahan ka sa may ahas. Ako sa ahas. Nakakita ko guys. Parang ganito lang kalaki. Oo. Pero maliit lang, ganyan lang siguro. Kunin ko sana yung bunga. Ano yun, Nay? Ay, gumilaw yun. Talaga. Sabi ni Papa walang rabies. Barte? Akala ko barte. Hindi barking yun. Akala ko barte. Pag maglaki. Hindi ka laki. Hindi ka laki. Gumilaw na yun. Maglaki yun. Ay, may... Ano yun ay? Akala ko Hello barte. po, Ma'am Ay sa Pinikito. Maglaki yun. Ahas mo yun na malaki. Yan, nandito po kami sa aming farm. Pero Lahat ang walang rabbit. Nag-harvest kami ng konting dragon fruit. buti naggalaw. Andun pa naman sa green. Ayan o. Yung iba guys nandun na, binubuhat na nila dun sa trailer. Bawal ko na maturo. Hello po Sir Elmer Ramos. Baka may paano ka dyan, sticker. Charot. Hello, Sir Ramos. Ay, say hi daw kay Elmer Ramos. Kay Kuya Elmer. Shout out kay Ilmegram. From Vienna. From Diana. Biana. Biana. Ingat po kayo dyan. From Vienna, Austria. Hello po, Carlos Biminda Chan from Daly City, California. Tingnan mo daw. Oo, tingnan mo. Maganda tayo guys. Hindi pala ako naka-spot. Hi, Jang Jang. Kamusta, Jang Jang? Hello, Kaya tayo ganun dragon fruit. hello din po kay kay Cara de la Costales. Pulang-pula ang ating dragon fruit, guys. Fresh from the farm. Punta kayo dito magkain guys. Ha? Punta sila dito magkain. Hanggat may bunga pa. Gusto wala na yan. No? Ano, August October? na sa susunod. October pa rin daw eh. May September pa? Hello po, Sir Alan Gida. Kay Mama Maricel Inocencio. Hello po. Oh, hi Tatang daw po, sabi ni Gavin. Hello Gavin, miss you all. Hi Gabi, love you, Oh, love you. nanonood si Gavin. Kain tayo ng dragon fruit gabi. Nain na namin itong bunga ng dragon fruit nyo. Pero mamaya yan, magdaan mo natin ng tinapay. At ngayon kaliliit na, yung mahaba. Jeddah. Jeddah ang pronunciation ng... Ah, okay. Sir Jeddah, Alan Jeddah. Hello po, Sir Jun Koyon. Wait lang, nawawala. Hello, Team DFL. Kamusta kayong lahat? Yan, okay lang naman po, Sir Joel Latona. Shoutout po kay Louie Lemcheco from Valenzuela City. Anong bunagan yan? Pero patag na kami. Hello din po kay Robbie Flores. Kay Sir Joel Bios from Saudi Arabia. Hello po. Wala yan. Guys, buti ngayon walang ulan. Then bukas rin pa lang, napabunot pa kami ng pula. Next day naman, tanim. Dito, kailan sila pagpatanim?
Shoutout din po kay Annalyn Cabalbag from UAE. Hello po, Ma'am Annalyn. Ingat po kayo dyan. Bakit? After po ng graduation ng anak natin Joanne, yung balik natin Joanne dito sa July. Wala po akong pamasahe, Sir Albert. Punta daw ng Vienna. Ikaw, ante. Teligaya. Ante, yan na, punta ka daw. Gusto mo? Vienna sausage. Pera? Paano ko makapunta? Libre ka daw ni Sir Doon ba yung Elmer. sausage? Ako marunong mag-ingay. Opo, sobrang tamis. Oh, ante, sabihin mo daw kung matamis yung ano. Matamit guys. Hindi mo? Itsura pa lang guys. Oh, sobrang tamis na niyan. O, diba? Dragon fruit tsaka kape. Magpururot ka gid mamaya. Maganda tong dragon fruit guys. Ano yan? Healthy. Maraming health benefits. Kung malapit lang kayo na, magkakit kami dyan eh. Tama ka. Paano mag-send ng cash? Gusto ko mag-share sa dalawang lola. Dalawang lola. Tatlong dalaga. Dalawang lola na rin pa ako. Charot. Dalawang lola. Ma'am Annalyn Cabalbag. Don Lucre, tatlo. Tatlong nanay. Email ko po kayo, ma'am. Send ko po yung email dito. Tatlong biduan. Tatlong dalaga, dalawang lula. Kaya alam, dalawang lola lang daw eh. Ay, kami ng dalawa. Napaka-cute pa naman. Joke na. Nung una ito ayaw ko. Ito, kamusta na kayo mga DFL Drown Ladies? Where's Jo? Nanood na kayo ng Itbulaga. Sino ang gusto ninyo? Bossing or Yorme? Siyempre, Team TBJ pa rin tayo. Doon tayo sa legit Dabarkad. Si ano? Mio? Mio. Si Isko? Doon na siya? Akala ko nag-guest lang siya. Nandun siya sa ano? Kasama niya sila Buboy? Mega love shout out kay Dudutski TV. Hello, hello. Bakit From hindi naman Team. na siya mayor eh? Shout out sa Team Pakatan. Hello po sa inyong lahat dyan. At Tinels TV, kay Melot, kay ano pa ngayon, Team Huwag na yung pinag-press kape. ano na nga yung isa, ano, Dudutski. Hitik, Team Hitik. Team Hitik. Kila ano? Pwede ba kami mamasyal din sa inyong ano, farm? Katagal na lang ginasabi, di ba Balak tayo namin ngayong natutuloy. ano, ngayong Naiwan ako eh, wala ka na po. Shout out po kay Ruel Simasyo. Shout out din po kay Robert Basister from Papua New Guinea. Ayun na naman tayo sa ano eh. Papua New Guinea. Jay, kailan daw balik mo sa Korea? may nag-comment, hindi na babalik si Gigi sa Korea. Hindi na po. Hindi na ako babalik po. May galit talaga. Bawal pala sa akin yan kasi diabetic ako. Bawal ba yun sa diabetic? Yung dragon fruit? Gamot nga yan eh. Kasi matamis? Sa cancer. Hindi naman galit. May tanim kami dragon fruit, ayaw pang mamunga. Ano ba dapat gawin? Lagyan nyo po ng ano, ng poste, yung ano lang po, baka gapang lang kasi siya ng gapang. Dapat maputulan nyo po. Shout out po kay Lab LJ Dominic Vlogs from North Caloocan. Ano ba pinagpagpila ka mo? Ako lang. Shout out po kay Jovita Davad from Bentog, Plaridel, Bulacan.
Hello po sa ating 42 viewers. Hello po kay Sir Jun Koyom from Qatar. Ayan. Tapos na pala tayo din. Kailangan kasal ni Gretchen, may regalo kami mag-asawa. Watch out. Kailan daw? Next year daw po. Ano daw po? Ngayong taon. Hello po Mama Faye. O shoutout po kay Sir Joren Tolentino. Hey Joren, how are you Joren? Sabi ni Peng. Si Schubert parang buang eh. Good afternoon po, Ma'am Myla Ubando. Kay Ma'am Evelyn Gomez, hello po from Hong Kong. And shout out po kay Mama Faye from Stockton, California. Hello Mama Faye. Mante, pagod ka? Kay Sir Bong Paredes, hello po. Shout out din po sa, shout out po ng Baras Rizal. Shout out kay Bong Paredes ng Baras Rizal. Shout out din po kay Sir Jun Gomez from Bacolod at kay Sir Joel Latona from KSA. Paano ba mag-chat? Ay, hindi ako makachat dito. Paano ko isulat? Naubos nyo na? Dragon fruit? Kaya nga ako, ante. Meron pa doon, oh. Baka gusto nyo pa. Ano mo na? Tagal si Papa ba? Pag tinatawag ka ba? Diyan ka? Ako na yung babag ba? Tako man yung babag yung patumi-tumi. Dirty. Hello po kay Sir Well Mengarakal from San Manuel, Tarlac. Nga yung klik-klik. Magsimba na kayo? Ingat kayo dyan palagi. Regards to all, especially to Dana. Ayan. Thank you so much po Sir Elmar. Ingat din po. Hello din po kay Ma'am Myla Ubando. Kay Sir Julius Johnson from Boracay, Aklan. Hello DFL, most especially to Ate Greta Guapa. Guwapa. Pagod kami guys mag-harvest ng dragon fruit. Hindi na nag-comment si Ma'am Annalyn.
Dalawang isi. Ano pa naman kami. Tapos dito na ulit kami. Ay, oo, bukas. Magsikakantay. Bukas guys, dito ulit kami kasi magpapabunot kami nitong punla. Tapos sa Ah, 1 at 2 ang aming patanim. punta kayo basta gabi na. Ay, magpunta ka na ngayon. Ay, Simulan mo na kaya mamayang gabi ante, magbunot. Para hindi ka na nila maabutan bukas. Isang libo lang to. Magdala ka ng ilaw mo. Diyan ka makatuto. Maghapon ha? Kahit mabilis, kahit mabilis bumutin. Hello po, Banex Official. lahat mo na nabugbog at nalakay ko sa kita. Magsit ka lang siya? Magpasit ka rin kayo bukas? Siya nga, dyan nagkasugat sa kabila. Hindi pa nga siya Hello din po kay Ma'am Shirley Dokutin. kami na lang ito bukas. Buko lang kami ng Kay Ma'am Marita Victor. Hello po. Yung sisima na isa, di ba wala natama? Yung na natutulog sa akalan namin dyan, oh. Ayaw na mag-uwi, busa. Kung nga po, dyan na natutulog sa akalan. Sabi ko, Hey! Dapat kasi ano na rin nila yun. Naipunan lang ng tubig dyan. Ano pala ni katatambak na? Kaya nga, sayang pa yung space. Isang kaban pa yan eh. Ate. Walang ararawat dito ay sa inyo. Hindi ko yan, dito siya nagsaka. Kaya ba? Wala mo, hindi ka nakapunta dyan. Kaganda tignan yung kwanay ni Uncle Itong. Hagdan-hagdan pala yan. Hello po Sir Jus Romero Ruiz from San Francisco, California. Alam po. Ingat po kayo dyan. Shoutout din po kay Sir Jomel from KSA Alcobar. Hello po sa inyo dyan sa KSA. Untok na yan? Untok ka na? Sa bahay sila dalawa kanina. Biglang tawag yung kasi. Hi ka Dragon, I remember your mom kasi kawig siya ng mother ni Romaline. From Ma'am Evelyn Legaspi. Hawing ba sila? Ayan. Yan, mega love shoutout po kay Sir Froilan Ong 5 Simbre from Riyadh, Saudi Arabia. Yan, tambay lang muna kami dito sa kubo, guys. Hintay, magsayin ko daw ng ng forever. Forever young.
Dali, para isend na daw sa ano yung kwan mo. Magsayaw daw kay Nanti Pasay. Sabi natin sa pantaw, ganun lang eh, di ba? Ano ba? Forever young. Kumagan. Parang pato lang ah. Dahil nasayaw ka Nante. Kay dalawa ni ate oh. Dali. Kaingay naman ng ano. Kuliglig guys. Tayo ka na daw. Pakita ko kasi sa'yo lang mula yung O kayong tatlo daw. kung maglakad yung kamay ko. Okay na, antay tayo. Magdalaw. Ayos pa na. Basta ikaw na. Yan, advance happy birthday po sa kay Clarice and Ruiz. Yan, advance happy birthday Clarice and Birthday ko. pakain naman. Ano bang gusto mong regalo mo sa kasal at uuwi kami sa wedding mo? Oh no. Sir Remedyo. Oh no, oh yes. I wanna be Sa Maynila po. forever young. Maski ano daw po. Tayo sa Maynila. Hello din po kay Ma'am Hilda Tabud. At kay Sir Robert Bacani from Taiwan. Honeymoon sa Boracay po. Sino ikaw? Sa Boracay. Ikaw? Kasama naman ako. Kaya ang gusto kami yun. Dahil nanti, ligaya, magsayaw ka na para masaya. Kahit ano na lang, kantahan kita, dali. Forever young. Oh, go. Sasayaw na yan. Ganito lang oh. Ganito lang. Ganito lang oh. Makaturo eh no. Forever young. Ay, sabay mo na ito kasi. I wanna be forever. Para magbata kay lalo. Forever young. Dali. Forever. Oh, yan na, Santi Pasing, nakapurma na. Send na ni Mama Annalyn. Sundan mo lang si Auntie Pase. Ayun, Daligaya. Oh, sundan mo lang si Auntie Daligaya. Ayan guys, sasayaw ng dalawang senior. Para, yung sayaw daw na yan guys, para kay Ma'am Annalyn. 5, 4, 3, 2, 1, forever young. Ay, santilit pa sayang wala man. Ante! Tayo kasi eh, nung klaseng Dabit ni Mama yung, dabit ni Mama yung suit niya. Auntie, tayo na. Ayan o, nagtayo na o. Oo, sabayan mo lang siya. Okay. Tawagin mo siya Auntie Daligaya eh. Auntie Pase eh. 5, 4. Dito ka magtingin, ante ah. Ante, dito ka mag... Andiyan. Kaya matay na eh. Andiyan na kayo para sa ikat. Si Maro. Hindi joke. Ante. Ante, dito ka magtingin ako. Dito ka magharap, ante. Wala. Dito ka magharap ka. Santi Pasing guys, nahiya kasi andyan yung asawa niya, andyan pa yung mga anak niya. Dito ka magharap eh. Gaparlishel ka na rin. Uli, nakatalikod. Baka alam niya siya yung From the ocean. Dito ka magharap, Shining ante. in the sun. Bakit pinaglayan sa amin ikaw? Oh, forever young na. 1, 2, 3, go. Ay, wala eh. wala daw tulagan tayo. Okay daw, dalaw na ate, magbaba ka dyan. Forever young. I wanna be forever. Oh, sunod doon yung ganun. Oh. I want forever.
Ulit pa yun. Dalawang ulit. Tapos yung kamay. I just wanna live forever. Forever. Lambot. Siguro kaliwa. Ngawi mo gano'n. Kasi Ang rin magbasa ng comment. Wala pang gako. 29 na lang tulog yung mga ano natin, viewers. And guys, mag-end ang pa natin live. Mga tulog pa yung iba eh. Magbabay na kayo. Sabi ko, Budot daw anti-pasay. Sabay si Gretchen. uri na din mo makati mabuya lang kami. oo live yan eh. Uwe, live na live to. Walang cut-cut to. Halimbawa na sikat niya mapanood. Kung nagpulangot ka dyan, makita nilang nagpulangot ka. And hanggang dito na lang po ang ating live mga ka-dragon. Kita-kits po ulit sa susunod.